Assalamualaikum. Good morning. Ay, gagawa pala akong kinilaw. Ayan. Konti lang kasi bawal yan sa akin. So, linisin ko muna ha. Wait lang. Ang paglinis nito ganito ha. Kinilaw kasi ang gagawin ko. So, una, lang natin to. Ayan. Kuhain lang natin yung buto sa gitna. So, ganito na yung itsura niya. Ayan. So, sit aside lang natin yun siya dyan. Ulit-ulit nyo lang gawin yun. So, panoorin nyo na lang ako ha. Linisin ko muna to. Kasi, nagka-craving ako sa kinilaw. Bawal to sa akin. Pero, pag hindi ko kasi nakain yung gusto ko, nangihina yung katawan ko ba. Siguro, ewan ko, normal ba to? Talagang takab lang. So, nandito na si Nacho. Naabutan niya na ako habang nagluluto. Tapos ko naman nalutuin yung iba pa. Nakakainin nilang dalawa. So, ito na lang ay akin lang naman to. Ito na siya. After kong linisin, ang ano lang natin, ipapanghugas natin ito ay suka. So, ito na yung ating itatapon. Malinis po yung kamay ko ha. And then, imekos-mekos na natin yan. Pistining imekos-mekos, oy. Ayan. Ganyan nyo lang yan siya. Tapos, pigaan nyo na. Huwag nyo nalagyan ng tubig. Tapos, ilagay natin yung mga ingredients na dapat ilagay. After, gipigaan na nako siya. Ayan. Lagay natin ang luya, sibuyas, bawang, at lemon. Yung ginawa ko ha, i-mix nyo lang siya ng very well. Ayan. Tapos, ready na siya. So, ito na yung ating kinilaw. Uy, na-miss ko talaga ang kinilaw. Siya ng lemon or kaya suka. Depende sa inyo kung nilalagay nyo. Pero ako kasi lemon. Kaya para wala talaga yung lansa. Kasi hinugasan ko na ito sa suka eh. Ayan na siya. So, ito na yung kinilaw natin. So, kaunta. Dito ako sa kwarto kasi ang ingay dun sa sinatcho yung sounds ba. Mag-copyright man tayo, oy. So, dito ako kasi naglalaro siya dun sa niya, sa tab niya. Niyaan ko na lang kasi naboboarding dun sa kwarto niya. So, ito na yung kinilaw na ginawa natin. Tsaka, meron na ako ditong inihaw na yung inihaw ko na tulingan. Kalami. Magkinamot ko kay lami magkinamot. Kita nyo ba ako? Yung asawa ko nasa trabaho pa.
Mga ano pa inuwi. Maya pa. Meron pang 1 oras. Alas 5 pa lang dito. Lamig kayo. Bawal, alam nyo ba, nabawal talaga to sa akin. Pero, pag hindi ko kasi nakain yung gusto ko ba, nangihina ako. Ay, hindi ko alam kung normal to sa buntis o takab lang yun. Lamig kayong kinilaw eh. Kani siya gisugban ako ni sa tulingan. Sa kinilaw ko, kanya-kanya tayong ingredients kung paano lagyan ng kinilaw ha. Ito kasi, ito yung nilalagay namin sa amin. Gantong ingredients ang nilalagay sa amin. So, kanya-kanya naman tayong version ng kinilaw. Dilis yung ginamit ko. Kahapon ko to nabili. Tingnan nyo naman ang aking kinilaw. Oh. Tapos, paraisan panimog ani. Nasinog ba na tulingan? Tulingan? Tuo naman to dito sa amin, tulingan. Lamig kayo. Ito sa akin, pag nag-crave ako ng something na gusto ko, wala mang problema kaya nabibigay man ng asawa ko. Kaya wala din akong problema sa asawa ko. Minsan lang sa mga niluluto ko ba, minsan nagkakaroon kami ng problema. Taob yun yung balay. Mga pagkain Pilipinas, mayroon man dito, pero hindi nga lang kasing sarap. Hindi nga lang siya kasing sarap yung nasa Pilipinas, pero kaya naman pagtiyagaan. Mga cravings ko ngayon kay mga seafoods, ganyan. By the way, ang tiyan ko ay ano na, 5 months na yung pagbubuntis ko ngayon. So going to 6 months na ito. Agoy, dool na gid na ko mangitlog. Taob na po ng isa ka plato. Ay, ambot na lang ani sa kuha. Enjoy kayo makaon pag nakamot ay lamig kayo. Morning kape. Okay. Hindi pagka mo natulog na tuara. Ito ang taba ko na oh, ayan. Sabi ko okay lang yan kasi buntis man ako. Mawawala din yan mawawala din yan pagkatapos ko manganak. 'Di ba? Tapos na ako lahat ng gawain sa bahay, magluto, magpahinga na ako ngayon. Tapos hintayin ko na lang yung asawa ko.